Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Nicole and Chris. Magandang araw. Ako si MM at pangatlong sulat ko na ito sa inyo. Yung una, rice cooker. At yung pangalawa, air fryer. Naalala niyo na. Tandaan mo, partner. Ito yung tambalanista natin na siya yung talagang gumawa ng lahat ng mga paraan para siya ay umangat, maging okay ang pamumuhay. Si ganyan. MM. Si MM. Yan. Okay. Sige. So sabi Mamaya niya, maalala natin as we go along. At I'm sure yung mga tambalanista nating masugid, kilala nila to. Kasi nung binasa natin yung air fryer, last year yata, ganun. Naalala nila na kung anong title nung pinaka-first na sinend ni MM. Ito yung nag-propose siya siya yung nag-propose sa jowa niya. Anyways, ito yung pangatlong sulat ko na tungkol naman kay Rocco, yung asawa ko. I met him in 2015. 22 years old pa lang ako noon at nagtatrabaho bilang social worker sa isang orphanage. Field engineer naman siya na ipinadala ng Australian company where he is working para mag-present ng products nila. Ako yung naging tourist guide niya. Okay lang kahit walang bayad kasi nilibre niya ako sa Boracay. We stayed in separate rooms pero sa paglipas ng panahon, naging kami din. Si Rocco ang dahilan kung bakit ko iniwan ang lahat sa Pilipinas para manirahan sa Sydney. Pagdating dito, hinahatid niya ako sa cleaning jobs at susunduin pagkatapos ng mahabang araw ng trabaho. Minsan, 10 p.m. na ako natatapos. Madalas, bitbit niya yung anak namin at tinutulungan niya ako sa paglilinis. We have been together for 8 years already. 3 years na kaming kasal, and we already have a 3-year-old son at nakabili na din kami ng bahay dito sa Sydney. Madami nang nabago, pero si Rocco, hindi pa din nagbabago. Ginagawa niya pa din ako ng tea o kape kapag umaga at gabi. Nagluluto pa din siya ng gourmet meals, lalo na yung specialty niya na Italian dishes tuwing dinner. He still cooks for us special breakfast tuwing weekend kung kailan he lets me have my extended sleep-ins. Ipinagluluto din niya ako ng pritong tuyo at bulalo kahit ang dami niyang reklamo sa amoy. He does 70 to 80% of the household chores at siya ang nag-aalaga ng anak namin 60% of the time. He washes my car at naglilinis ng bahay almost every day. Gender equality at domesticated husband talaga ang peg niya. Service din kasi ang kanyang love language. Bawal lang umuya na nakabukas ang bibig at may tunog. Nasanay na akong kumain ng walang tunog kasi tumitigil talaga siya sa pagkain. OA siya sa manners habang ako ay asal kanal dati. I'm sure maraming magsasabi ng sana all. Tingin ko dahil yung mga male models ng buhay ko, hindi nila nagampanan ang roles nila. Si Rocco naman ang pambawi ni Lord sa akin. Isa sa pinakamahalagang naituro ni Rocco sa akin is to work hard at mag-ipon.
Rocco taught me that if I work my ass off, I can buy anything I want and I will feel better about myself. Palagi kong naririnig ang isa na namang kababayan natin ang nakaahon sa kahirapan. And I get offended by it sometimes. Hindi naman kasi totoo in most cases. Dito sa Sydney, ang dami nating kababayan na biktima ng domestic violence perpetrated by their AFAM partners at hindi din naman umangat ang buhay. Huwag iasa sa AFAM ang pagyaman. The best pa din na dumiskarte at magkaroon ng sariling pera. Yan yung natutunan ko sa asawa ko. Kahit nung mag-boyfriend pa lang kami, never akong humingi ng pera sa kanya. Nangungutang pa ako dati sa friends ko kapag dadalaw ako sa Sydney at hindi pa araw ng sahod. Mas ma-appreciate ng partner natin kung may contribution tayo sa household and they will respect us better, even their families. Kaya ngayon, Rocco and I are both working full-time while our son goes to daycare. I manage my own income and he does his. Wala kami access sa ATM ng bawat isa. Our bills are divided equally, which is very empowering on my end kasi I know I am doing productive work while doing our small family or while building our small family. Sa ngayon, puro trabaho at ipon kami ni Rocco. Gusto kasi naming matapos bayaran ng bahay namin within 5 years so we can tour around the world with our son. We want our son to experience the world. My son is blessed to have a father like my husband. Once in a while, sinasabi ko sa asawa ko na I love our family and the simple life that we have created. Uuwi kami for 20 days sa Pilipinas sa January. Matagal niya na itong na-send partner. Tapos na ang January. Siyempre, dadalawin namin kayo at dadalhan ng kangaroo at possum. Ang inyong tambalanista, MM. Pag mga ganyang pangalan, batchmate ka namin, MM. Hindi, younger to sa ate partner. Ay, younger ba? Baka yung nanay mo batchmate. Baka yung nanay Kaya yung pinangalan batchmate niya natin. MM. Oo. Ganyan yan eh. O, mga kalaro mo sila Bonbon, Oo, sila Nek-Nek, yan. sila Len-Len. Yan. Nanay mo yan. Oo. Pero nakakatuwa. Hindi ko alam kung uuwi siya sa January ulit. Alam ko kasi kakauwi niya lang eh. Tapos nung time na balak niyang dumalaw dito, parang hindi ko sure kung baka sa January pa. Hindi ko sure kung December yon at wala tayo or Holy Week at wala din tayo. Parang ganun. Basta hindi natuloy. Okay. Nandito siya naka-check-in Pero ito baka sa malapit. next year pa yung January yung sinasabi next year, niya. oo. Kasi syempre baka maliit pa yung kangaroo eh. Palakihin niya muna. Kakairi lang ng nanay. Oo, diba? Sabi niya, wag naman na. sinapupunan, Correct, wag na muna natin. dadalhin agad. Oo, correct. Grabe. Ang sama Oo. naman ng ugali natin. Ang sama din ng ugali niya, di ba? Iwalay niya sa nanay, di ba? So, ayun na convince nga. tayong Oo, di ba? Convince darating tayo talaga yung kangaroo. Yung feeling natin talagang dadating at dadalhan talaga tayo ng kangaroo. O anyways, alam mo talagang kung natatandaan niyo po yung kwento ni MM, hindi man natin lahat lubusang natatandaan, no? But I remember yung feelings natin about it na parang natawa tayo, natuwa tayo. Tapos na-compare ko lang partner kasi 'di ba sabi niya asal ka na ako dati. Na-compare ko lang yung how she writes now versus yung first time na nagsulat siya ng rice cooker. Okay. Malayo kaya siguro hindi natin masyadong matandaan, partner. Ginalingan Ganon mo today. Oo, may dami ka na masyadong English. Iba na talaga kapag ka nakaluluwag-luwag. Charot. Pero alam mo, gusto ko yung sinabi niya at diba, kami po yan, partner Kami ni partner yung lagi nagsasabi ng isa na naman pong kababayan natin ang nakaahon na mula sa laylayan ng kahirapan, diba? Oo, lagi lingahan yan ng tambalan yan diba? Kapag ka nakakapangasawa ng AFAM, at hindi lang AFAM, partner, kapag ka nakakapangasawa ng nakaluluwag-luwag, diba? Pero nakakalungkot isipin na talagang totoo na nga namang hindi pala lahat ay ganon.
meron palang mga biktima ng domestic violence at Yes. ang talagang perpetrator ay yung kanilang mga AFAM na partners. Meron talagang ganun. And isang pagpapatunay talaga na ang bawat eksena natin sa buhay, hindi po nakukuha talaga din ng madali. Lahat ay pinaghihirapan. Lahat po talaga ay pinaghihirapan. Lahat po There's talaga no easy way to correct. success. Meron po talagang kaakibat na sakripisyo, meron pong kaakibat na trade-off, ganon. At yun yung sinasabi ni MM. Ay, nakakatawa ka naman. Ang dami mo ng English, girl. Oo nga, nagstay ka lang dyan sa Oo, hindi ka na malakas kumain, ha? I mean, hindi ka na maingay kumain, di ba? Nakatikom na ang bibig mo, iba Naku, talaga. paano pa kaya pag kami yung nakasama niyan? Oo. Naku, baka busalan kami ng wala sa oras. Ano ba itong mga kasama natin? Usa? Kambing ang ingay kumain? Oo, ang ingay kumain. Oo, naku, Nakakalurk parang eh. wala ba kaming manners? Napaisip tuloy kami bigla. Hindi ko alam. Di ba normal naman sa atin yun? Baka yung hangin dito. Baka iba yung hangin sa Sydney. Kaya kumakain sila ng tahimik lang. Oo. Marami akong mga kaibigan. Ang lakas ang ingay kumain. Oo. Pero ako, partner, hindi naman ako taga Sydney at hindi din naman ako mayaman. Pero nakakairita talaga yung ganun. Ipag humigil ng sabaw. Wala ka ba? Hindi, tsaka, hindi. Yung ganun. Parang wala ka bang ipin? Sinisip-sip mo lang ba lahat? Yung ganun kaingay kumain. Oo, menudo yan. Kagatin mo. Huwag mo sipsipin. Ano pag nilunok mo, wala nang tomato sauce. Ayusin mo. Ako nga ganun. na-realize ko lang, ang bilis ko palang ngumuya. Kasi may nag-video lang sa amin, kumakain kami, yung casual na random videos. Sa realize ko, ako yung mabilis ngumuya sa lahat. Sabi ko, dahil pala dahan-dahan. Ganun. Mabilis kang ngumuya, ang bagal mo kumain. Uy, hindi matagal akong kumain. Matagal. Kasi Iba-iba maraming bagal. kumakain. Oo. Kasi Oo. marami kang kinakain. Oo, kaya matagal. Oo. Pero ang bilis kong ngumuya. Feeling ko, pag nakita ko yung video na yun. Akala mo naka-fast forward? Yung nakita ko yung sarili ko na takot ako maubusan. Ganun yung impression ko. Na pagkahalatang matakaw, kunyari, medyo dahan-dahan pa, medyo finesse pa sa pakikiumpok. Pero pag ngumunguya, mapapansin mo, takot ako maubusan ng pagkain. Ang bilis diba? kong ngumuya. Pero hindi naman masyado maingay. Wala lang, na-realize ko lang na ganun pala ako. Pero ngayon, binabagalan ko na. Kailangan pala medyo in control yung pagnguya. Wag masyadong kanal. Ganun. Ugaling kanal. Tayo yun. Di ba? Pero nababago naman pala. Tingnan mo si MM. Sino mag-aakala na magkakaroon na siya ng manners. Correct, Di ba? diba? Sa harap ng hapagkainan. Kami wala eh. Nakataas ang kamay. Huwag mo naman ako idamay. Kumakami ka eh. Hindi ako kasali. Tsaka huwag na natin pag-usapan yung pagkain. Nagugutom ako mamaya pa ako kakain gabi. Naku, sarap pa naman ng sisig ngayon. Ay, nako. Bulalo. Ay. Magpapadala nga yata ng pagkain today. Meron Naku, ba? malay mo, di Mamayang ba? gabi ko nakakainin yan. Anyways, ayan, MM, we're truly happy, di ba? Dito sa journey mo. Sa journey mo mula sa rice cooker to air fryer and now kinikwento mo ang asawa mong si Rocco. And totoo naman, di ba, sabi mo, I'm sure marami magsasabi ng sana all. Kasi sana all din talaga. Di ba, sana all merong ganyang klase na domesticated husband, di ba? Na talagang pagsisilbihan ka. Ako mas gusto ko pa, partner, ang love language na service eh. Ang ganda ng love language na service. Pero syempre kung meron ding giving, ba't hindi? Diba? Oo. Tayo naman mahilig sa alay partner. Sa tatlo, Oo. giving, act of service or physical love language. Oo, Alin doon? Nagtatalo silang tatlo. Mahalaga talaga sila, 'di ba? Pero ang galing lang nung pagkakwento niya ni MM kung paano siya pinagsisilbihan ng husto ni Rocco, 'di ba? Ang ganda ng ng teamwork ng Yes. inyong tag team, 'di ba? Kung titingnan kayong dalawa, masasabi nating power couple. Totoo. Ganun. Tapos ang ganda din ng mga priorities nila, yung talagang magpuspus-puspus ipon bago gastos, 'di ba? Bago tour. Tama. Ipon muna, 'di ba? Correct. Yung mga tao ngayon na nanonood at nakikinig sa atin sa radyo, nagkaroon talaga ng comparison.
Diba? Yung iba pwedeng sabihin sana all. Ako ang naging impression ko naman dyan, talagang bawat family unit, family setup is different. Diba? Tingnan mo, nung una sila walang access sa kanya-kanyang ATM. Yan. At posible pala yun. Pero sa iba, hindi pwede. Dapat alam ko, yung mga misis na kakilala ko, partner, dapat alam ko yung password ng ATM mo. Hindi pwedeng hindi. Minsan nga ako na ang hahawak ng ATM mo. May ganun Sabi sa talaga. mga asawa. So iba-iba talaga. No? Iba-iba ang Yung iba shared. Iba-iba ang dynamics ng bawat Yes. bawat pamilya. Meron ang dami kong kakilala dito na lang sa office na hawak ng mga business nila yung ATM Diba? nila. Kaya kapag ka may Yung extra misis yung una sumisweldo. Oo. Hindi kasi si Mrs. kasi ang taga-budget. May ganon. May ganon din talaga. Adi, may kakilala ko, hindi Oo. taga-budget, taga-lustay, partner. Ay, yun lamang. Sakit mo naman magsalita. Inaano mo ko. Charot, ako pala. Nakaabang na agad sa ATM kasi ready na magpa-parlor. Ready Ganon. na, ready na magpaano. Yung bagang-bago kong bibilhin. Pwede mag-online shopping, ganyan. Diba? Hindi, kanya-kanya talagang Setup, set up bawat pamilya. Diba? So, what works for them might not work. Pero ako partner, ano siya, kung sa akin lang iba pa rin yung shared. Yeah, iba pa rin yung You have your alam own. ninyo. Hindi. Yung alam ninyo. Kasi eventually, may mga possible na mga problema ang kaakibat niyan. Kasi kapag kakinisal kayo, tandaan po ninyo yung pagkasakop. Tandaan po ninyo yung basta ganun. Mahabang usapan yung mga ganyan. Hindi naman yun yung topic. Pero Oo. pero iba pa rin kapag meron kang sarili. Yun naman yung pinupush ni ni MM na At yun yung, din ang currently set up correct. nila. At yun din yung tinuturo ni Rocco sa kanya, which is good. So what works for you, 'di ba? Pero ang mahalaga makapag-establish kayo ng ng tamang tag team. Yan. Totoo yun. Ang importante, nagkakaintindihan kayo at Yes. harmonious yung relationship ninyo. Correct. So diba? congratulations to you, MM and Rocco, and hello sa inyong cute na Junakis, and we really hope to see you soon. Yes, Yan. ang kangaroo, wag Correct. kalilimutan. Sa True Lalo. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!